Pangasinan. Paborito. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Wadyala sa programa Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa balita, impormasyon at loob tantaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Aaron Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6:03 na kabuwasan. Masantos tan maabig aya kabuwasan luyag na Pangasinan. Wadyan ipaparungtal sa programan maabig aya kabuwasan Pangasinan. Pakasulan na saray balitad lokal, balitad nasyonal. Agawad loob na 24 oras. Naringalan jalabato DWG 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Nakalupyo adasayan kabuwasan. Makterion lingkor at Makti Pangasinan Dennis Mojares. Kay bamat si kapaborito Errol Horado. Kandiyan technical control si Engineer Nixon Dakal. Ago natan na Martes 17 at bulan na Marso 2026. Dadasaray ulo na balita da lokal. Radyo Pangasinan Balita. Shabu tan Mary Jane akumpiska nakalasyaw pulis at matalunggaring bypass operation. Radyo Pangasinan Balita. 18 anyos sinagsag embatik jad patambalan. Radyo Pangasinan Balita. Laki na walaan na taluran kaso na rape inaristo. Radyo Pangasinan Balita.
Top 9 most wanted person ada kason rape na plagad 5 na otoridad. Radyo Pangasinan Balita. Unda pagtayo ada saray ulo na balita da nasyonal. Radyo Pangasinan Almusal Balita. Tigil pasada kasadula sa no Marso 19. Radyo Pangasinan Almusal Balita. Agana po giyaman panik kapalapag na Department of Agriculture. Radyo Pangasinan Almusal Balita. Batching plant aga requirement ada bidding onong at DPWH. Radyo Pangasinan Almusal Balita. Popaliyo di vote na kinaroto na sa ceasefire jad Middle East. Radyo Pangasinan Almusal Balita. PNP nanggawa na investigasyon ada impansara na pigaran gasoline station. Radyo Pangasinan Almusal Balita. Oras nila alas 6 na kabuasan tanatan wajaray detalye ada saray balita da lokal. Tricycle driver na aresto ada kason statutory rape si katuso ito turing niya top 9 na most wanted person. Jad municipal level yan aresto na taklay na ulo yan dalawa ng pulis Lieutenant Colonel Danilo M. Perez Chief of Police na Sampabian Police Station. Sa may suspect sa mantaon na 57 wala sa residente na bitlan na baloy. Si katoy na arresto basid biskog na warrant of arrest ya pinapawaya na Regional Trial Court First Judicial Region Branch Purete at Siyudad na Dugupan makanor at insunggahan Article 266 Paragraph 1 day na Revised Penal Code yain namandaan na Republic Act 8353 tan Republic Act 11648 wala da silong na criminal case number 2026-0212 das dita na 2026-213 das diya ang kapoy dokumentang piyansa sa tanyan pakaristo na suspect sinalaan na alternative recording device antes yan await yung police station for proper disposition. Radyo Pangasinan Balita. Sorry kabiyangan na taklay na uli Jad Bali na Santa Barbara Pangasinan kay baso sa nasinto polisa so ang aresto at top 4 most wanted person dyan municipal level yan aresto dyan Barangay Poblacion Norte Bali na Santa Barbara Pangasinan sa may suspect sa wala na taluran kason statutory rape yang gapoy piyansa taluran kaon sa na sexual assault yung wala yung gitarya piyansa kantidad na 180,000 piso kada sa kaya kaso tan acts of lascivious business ya o kumaragkarapas ya si kato yung gitaran na piyansa na 72,000 piso sa may suspect sa walang kustodiya na Santa Barbara Police Station. Indayo ng PNP Provincial Director Police Colonel Arbel Merculio kabiyangan na operating personnel at yung paka-arresto na suspect lapod sincero raya kapulisan at luyag na Pangasinan yan na eray manaamot at taklay na uloy. Tansatan yan paka-arresto na suspect sa mangiter na hustisya at asara biktima tan mangiter na uksoy ang karenan at luyag na Pangasinan. Radyo Pangasinan Balita. Lakin man taon na 18 sinagsahaga na kasangsangan to niya yagawa pasado alauna na palbangon jad Biok area
na barangay poblasyon Baloy na Lingayen, Pangasinan. Base sa investigasyon ng pulis Lingayen, limad biwok sa biktima kaibat supigaran kakaharoto niya kana si Karaso maninoman na alak nan si Karay si Mami Dabitlan lugar nabutan dara niya sa grupo na suspect ya maninoman not na alak bigla ni masingger so duwaran suspect bigaran minuto na umalis na wari irada kawalaan na sara may grupo sa may biktima sa biglan na inasinggeran na suspect tantampol to na sinasagsag sa biktima akagamura sagsag yung parte na sa biktima yung si katuya tampol yung batik yung patambalan wala siya mampapabig sa biktima liga niya sa may suspect so na-aresto at ginawan follow-up operation na saray taklay na uloy. Radyo Pangasinan Balita. Matalunggaring sa ginawan drug bypass operation yung kasana sa retaklay na uloy yad bali na kalasyaw Pangasinan sa tanya operasyon na nakalasyaw pulis yad koordinasyon na Philippine Drug Enforcement Agency Regional Office 1 so ginawa oras na alas 2 na palbangon yad barangay Ambunaw David Lambalay asam-samad 5 na suspect so taluran pirason heat shield transparent plastic sachet yan ang karga na Cebu kanapat irana pirason sachet yan ang karga na marijuana kabiyangan so inusarya by basa mani sa may Cebu so mambulat na 11.95 gramo mambili na 81,260 piso lega niya sa may marijuana so mambulat not na more or less 19.27 gramo mambili na 2,312.40 centavo sa raya ebidensya sinawit jada forensic unit yan ipasilong laboratory examination kaliganan niya sa may suspect sinawit jada police station na kalasyaw kan sa kason na insunggay na section 5-11 article 2 na Republic Act 9165 o dangerous drug act of 2002 sinsagap at korte laban David Lan suspect indayo ng PNP Provincial Director Police Colonel Arvin Merculio iray operating personnel in kanton na patuloy so gagawa niya kampanya laban illegal droga in kanan Colonel Merculio yagan tulong na sa kapulisan pangulot sa illegal droga luyag na Pangasinan. Radyo Pangasinan Balita. Naringalan ere katibukulan niya balita da lokal antis tayo ang dapag da saray balita da nasyonal wajan nire pigaran paimano. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Looking for a place where comfort meets flavor? Welcome to Cafe Medardo, nestled inside Coras Manor and Garden in Mapandan, Pangasinan. Your cozy escape just off the town's heart. Start your day with a rich aroma of freshly brewed coffee. Savor our signature blends, perfectly paired with warm pastries straight from the oven. Indulge our mouth-watering pasta, all and chef-inspired specialties made with love in every bite. Whether it's a casual catch-up with your friends, a family celebration, or a quiet moment just for you, Cafe Medardo is your perfect spot to relax, connect, and enjoy. Visit us today at Cafe Medardo in Coras Manor and Garden, Mapandan, Pangasinan, where every cup tells a story and every visit feels like home. Cafe Medardo, where every sip feels special. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, AB Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-5600.
0917-4908. O bueno mga kapaborito, magpa-advertise na! Umangon na at samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan Kapuasan, Pangasinan. Dennis Muhares, Errol Hurado ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kakabuasan Pangasinan. Dito lamang sa #1 Pop Music Station. WJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Alas 6:16 ng umaga, 6:16. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Hurado. At narito na po ang detalye ng ating mga pambungad almusal balita ngayong araw ng Tuesday. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita! Nagbanta ng isang malakihan at malawakang tigil pasada ang grupo ng pinagkaisang samahan ng mga tsuper at operators nationwide o Piston sa Metro Manila at iba pang panig ng bansa sa Huwebes, March 19. Ayon kay Modi Floranda, National President ng Piston, hindi lamang mga tsuper at operators ng mga pampasaherong sasakyan ang magsasama-sama sa tigil pasada, kundi maging ang grupo ng mga manggagawa na lubhang apektado na ng patuloy na pagtaas ng presyo ng petrolyo na umaabot na sa halos higit kumulang 100 piso kada kilo. Aniya, pangunahing demand ng kanilang grupo ang pagbasura sa ipinatutupad na VAT at excise tax sa importasyon ng langis. Ibalik sa 55 pesos kada litro ang presyo ng petrolyo at dagdagan ng 5 piso ang pasahe sa jeep. Sinabi ni Floranda na kung hindi aalisin ng gobyerno ang VAT at e-VAT sa oil imports, lalong tataas ang presyo ng petrolyo na lalo na ngayong may tensyon pa sa gitna ng silangan. Ayon pa kay Floranda, ang 5,000 pesos fuel subsidy na pagkakalob ng pamahalaan sa mga tsuper ng mga pampasaherong sasakyan ay panandalian lamang, hindi tulad ng pagtatanggal ng VAT at e-VAT sa oil imports na pangmatagalang relief sa kanilang buhay. Aniya, anumang araw mula ngayon ay magsusumite na ang Piston sa LTFRB ng 5 pisong dagdag sa minimum na pasahe. Sa ngayon ay nasa 13 pesos ang minimum na pasahe sa jeep. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita! Samantala, Radyo Pangasinan, Almusal, Balita! pinaalalahanan ng Department of Agriculture ang publiko na huwag magpanik sa pagbili ng bigas, lalo na ang 20 pesos na murang bigas sa mga pamilihan. Ito ay ayon sa DA ay dahil mayroon anya tayong sapat na supply ng bigas, lalo na ang 20 pesos per kilo bigas program na naibebenta sa mga Kadiwa Program Center ng pamahalaan at sa iba't ibang lugar sa bansa at panahon na ng anihan ngayong Marso. Ang pahayag ay ginawa ng DA matapos lumabas ang mga ulat na may ilang grupo manong sinusubukang dagsain ang mga distribution point ng bigas, partikular ang 20 pesos na bigas na nagdudulot ng espekulasyon na mauubos ng supply, dulot ng tensyon sa Middle East. Tiniyak ni Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr. sa publiko na nananatiling sapat ang inventaryo ng bigas sa bansa at patuloy ang paggaling ng palay ng National Food Authority upang mapunan ang mga ibinebenta sa mga Kadiwa Center sa bansa. Binalaan ng Department of Agriculture ang mga mapagsamantalang negosyante na iwasan ang hoarding dahil agad ang mga ito ay mapaparusahan kapag nahuli ng ahensya at Department of Trade and Industry.
Hinihikayat din ang mga mamamayan na bumili lamang ng bigas na sapat sa pang araw-araw na konsumo ng pamilya upang makinabang din dito ang iba. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. pinaimbestigahan na ni Philippine National Police Chief Jose Melencio Nartates Jr. ang dahilan ng pagsasara ng mga gasolinahan na kasunod ng pagtataas ng presyo ng petrolyo. Ayon kay Nartates, inatasan na niya ang mga hepe ng pulisya na makipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan at sa Department of Energy para alamin ang mga dahilan ng biglaang pagsasara ng ilang gasolinahan. Pinangangambahan ang umano'y hoarding at price manipulation sa presyo ng petrolyo. Una nang humiling ng tulong ang DOE sa PNP sa pagmamanman at pagtugis sa mga gasolinahan na umano'y sinasamantala ang sitwasyon sa Middle East. Nabatid na maraming gasoline station ang biglaan na lamang nagsara matapos ang anunsyo ng price hike. Tiniyak din ni Nartates na dinoble ng PNP ang kanilang pagsisikap bilang tugon sa mga alalahanin ng publiko, lalo na ang mga motorista na pigilan ang hoarding at profiteering sa gitna ng nagpapatuloy na pandaigdig na krisis sa langis. Mahigpit ding binabantayan ng pamahalaan ang supply at presyo ng fuel, lalo na matapos ang kamakailang volatility sa merkado ng Middle East na nagdulot ng pangamba sa posibleng kulangan ng supply. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. ipinaliwanag ni Public Works Secretary Vince Dizon na hindi nakasama ang batching plant bilang requirement sa mga construction company na nais sumali sa bidding process sa mga proyekto ng DPWH. Ito ang paglilinaw ni Secretary Dizon hinggil sa patuloy na pagkokonsidera ng Baguio City District Engineering Office ng DPWH BCDEO na dapat ay may batching plant ang isang kontraktor para makasali sa bidding ng DPWH sa Baguio City. Sinabi ni Dizon na hindi na requirement ang batching plant. Ito ay para mabigyang pagkakataon ang lahat ng mga kontraktor na makasali sa bidding process sa mga proyekto ng DPWH at mawala ang agam-agam na may pinapanigang kontraktor. Maglaho ang favoritism at magkaroon ng patas na rasonableng oportunidad ang lahat ng bidders na makasali. Sinabi rin ni Dizon na iimbestigahan na ang ulat na nagkaroon ng questionabling bidding sa DPWH Baguio City noong March 5 dahil ang nag-iisang bidder lamang ng Goldrich Construction ang nakasali sa bidding bunsod ng pagkakaroon nito ng batching plant kaya't ito ang nanalo. Una nag-request ang Jomarcan General Construction sa DPWH BCDEO na magkaroon ng rekonsiderasyon na isali ang lahat ng nais na bidders sa proyekto dahil sila ay qualified na sumali sa proseso. Hindi pinayagan ng DPWH Baguio City na makasali ang ibang bidders kahit na may paliwanag si Dizon hinggil dito. Ayon sa Bids and Awards Committee ng Baguio City District Engineering Office, susundin lang nila ang utos ni Dizon kapag may inilabas na itong memorandum order. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, kinumpirma ni Vice President Sara Duterte na may 4 na kandidato na sa pagkasenador sa 2028 ang nagpahayag ng interes na tumakbo sa ilalim ng kanyang tiket, ngunit hindi niya tinukoy ang pagkakailanlan ng mga ito. Nilinaw din ni VP Sara na wala pa ring desisyon ang napipisil niyang katandem kung tatakbo o hindi. Una nang nagdeklara ng kandidatura si Presidential Race Vice President Sara at ibinunyag na may tao na siyang nire-recruit upang makatambal sa pagtakbo. Tumanggi rin ang Vice Presidente na pangalanan ang naturang individual.
dahil maaaring guluhin at sirain na kagad ang pangalan nito kung papangalanan na niya ito sa ngayon. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sa pinakahuling balitang nasyonal, Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. nanawagan si Pope Leo XIV ng ceasefire at pagtatapos ng gyera upang manaig na ang kapayapaan sa Middle East. Ikinalulungkot ng Santo Papa na libo-libong inosenteng tao na ang nasawi at maraming iba pa ang napilitang lumikas mula sa kanilang mga tahanan dahil sa kaguluhan. Direkta pang tinukoy ni Pope Leo XIV ang mga taong responsable sa kaguluhan at umapila sa mga ito na itigil na ang gyera at muling buksan ang dialogo. Giit ng Santo Papa, ang karahasan ay hindi kailanman magre-resulta sa hustisya, estabilidad at kapayapaan na pinakaabangan ng mga mamamayan. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sumayin nyo ang ating mga pambungad Almusal Balita ngayong araw ng Tuesday. Oras po natin alas 6:27 na po ng umaga. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Ang puta-putang Iran Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iran Sonata. Dami yung Son, ang puta-putang Iran Impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito. Babala sa publiko mula sa PCSO, ipinababatid sa lahat ng kababayan na tumatangkilik sa STL o Small Town Lottery sa lalawigan ng Pangasinan na mag-ingat sa pagtaya upang maiwasan ang paglilinlang at iligal na operasyon. May mga naulat na insidente ng bogus o iligal na bangka na pinapasukan ng ilang kabo o kubrador upang matiyak ng inyong pagtaya ay sinasagawa sa lehitimo at otorisadong STL. Iniikayat ang publiko na siguraduhin sumusunod sa mga sumusunod na alituntunin ng kabo o kubrador bago tumaya. Una, ang kabo at kubrador ay may opisyal na ID at chaleco na ibinibigay ng Philippine Charity Statistics Office o PCSO at Grand 88 Gaming Corporation, ang tanging legal at otorisadong operator ng STL sa Pangasinan. Pangalawa, mayroon silang opisyal na papel na may logo ng PCSO at Grand 88 Gaming Corporation. At pangatlo, ang pagpasok ng taya ay ginagawa lamang sa opisyal na betting station ng PCSO at Grand 88 Gaming Corporation. Mahalagang paalala, tiyakin ng inyong kinatayaang kabo o kubrador ay lehitimo upang maiwasan ang anumang aberya o problema sakaling kayo ay manalo. Pandan Festival 2026 Schedule of Activities. March 13, Ginoong Mapandan 2026 Talent Night, 8 p.m. Mapandan Auditorium. March 14, Kalumbaan na Siklista, Ed Mapandan 2026, 5 a.m. At Mapandan Auditorium, First Alaskan Vasing, Mrs. Mapandan International 2026, 6 p.m. Mapandan Auditorium. March 15, Mafanran 2026, 4 a.m. At Mapandan Town Center, Gabi ng Pasasalamat, 6 p.m. At Mapandan Auditorium. March 16, Fireworks Festival 2026, 7 a.m. Mapandan Auditorium. Coronation Night, 8 p.m. at Mapandan Auditorium. Zarzuela, 8 p.m. Mapandan Public Market. March 17, Pandan Academy Motorcade Parade, 6 a.m. Mapandan Academy. Mapandan Academy Night, 8 p.m. Mapandan Auditorium. March 18, Community Night and Grand Raffle Year 4, 6 p.m. Mapandan Auditorium. March 19, Feast of St. Joseph,
6 a.m. The Pecriat Parish Balikbayan Tour. 7 a.m. Cafe Medalo, Coras Manor and Garden. Balik Kabayan 2026. 7 p.m. Mapandan Auditorium, March 20. Smart Bingo Bonanza, 1 to 5 p.m. Mapandan Central School. Coronation Night, Mrs. Mapandan International 2026, 8 p.m. Mapandan Auditorium, March 21. Mapandan Zumba, 6 a.m. At Mapandan Auditorium, Street Dancing and Civic Parade, 4 p.m. Start at Nilubot Elementary School. Contest proper, 8 p.m. at Mapandan Auditorium, March 22. Kalutan 2026, Mapandan Street Party, 6 p.m. at Poblacion Pandan Avenue, from Mapandan Town Center to Mapandan Public Plaza. Kalila, Malikit and Mapandan. Pandan Festival 2026. May K at Mapandan. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Popular sa balita! Taluran katao, naaktuan yaman na susugal, inaristo. Nung ginawa miya duga sa trabaho, tan talagan na yaet malet, no problem. Construction of flood control, Legacy River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika! They say tanging ikaw ang katabi pa rin in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number 1 pop music station. Diyan Pangasinan, walay saksakaya radio station ya iiyag na Saray Pangasinense. Diyan Aguilar, Paborito! Basista, Paborito, Binmale, Paborito. Pagalion, Paborito! Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito! mga tarap, Paborito! Diyan Orbis Tondo. Paborito! Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Bumangon na, samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan kaposan Pangasinan. Dennis Muares, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kabosan Pangasinan. Dito lamang sa number 1 pop music station. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Oras alas 6:33 ng umaga. Sa pagpapatuloy po ng ating palutuntunan, Maabig ay Kabuasan Pangasinan. Siyempre, ang iyo pong nakakasama sa umagang ito. Good morning Pangasinan, Maabig Kabosan. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Hurado. Magtaryon Lingkor, Ato Magti Pangasinan, Dennis Muhares. At kasama din natin dyan sa may technical control ang nag-iisang pugi sa puso ni Madam Charis, Engineer Nixon Dakal. Araw po ngayon ng Martes, sa 17 sa buwan ng Marso 2026. Samayo kami sa pagtalakay sa mga mainit na issue ngayong umaga
Kung mayroon kayong mga gustong iparating na mga hinaing, mga reklamo, mga suggestion, opinion, reaction, at maging ang inyong mga pagbati, mag-text o tumawag sa ating smart number 0939-100-9931 o kaya globe number 0927-974-2784. At sa atin pong Facebook, live pa rin po tayo. DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan. Yung mga buhabati rito, maagang nagpadala ng kalang mensahe. Kala ko kung ano na yung pinadala eh. Mamaya. Pandesal. Pandesal at saka gatas. Ayan. Mamaya basahin natin ito na itong mga greetings ninyo. Issue muna tayo. Dahil kahapon nagsagawa kami ng surprise visit sa Banawang Elementary School. Naman. Na-surprise ako? Sa Barangay Banawang, Kalasyaw, Pangasinan. Good morning po sa mga taga Barangay Banawang. Upang malaman Kalasyaw. upang malaman ang buong katotohanan sa sinasabi nitong si Kapitana Marit Velasco na wala daw ibinigay ang pamilya Acosta sa naturang paralan at pinalitan daw ang pangalan ng Banawang Elementary School. Ano mo sasabi mo dito? Kahapon po na ipaliwanag na po namin ang hindi basta-bastang pagpapalit po ng isang eskwelahan. At matindi po ang pagdadaanan bago mapalitan ang pangalan ng isang school. Ngayon naman, yung mga proyekto alam mo ang tawag dyan, Kapitan, sa mga nagdo-donate sa mga eskwelahan, hindi lang dyan sa may Barangay Banawang, alam mo ang tawag dyan, stakeholder. Baka hindi niya alam. Lecturean mo na naman sa Kapitan. Pwede pong mag-donate ang mga mamaya babasahin natin, may lecture tayo dyan. Sa entrance pa lang, kapansin-pansin na po. Doon sa may bandang kalsada pa lang, kasi main road yan eh. Ng elementary school, meron na kagad railings. Railings. Paglabas mo ng gate ng eskwelahan, may railings. Tama. Kasi nga maraming sasakyan na dumadaan dyan. Para simple mga bata. So, yun pa lang bumungad na po kagad sa amin. At kaliwat yung railing siya na sa side ng eskwelahan magmula dulo hanggang dulo. Correct. So, at ayon sa mga nakausap natin doon, ay meron daw naman na i-donate ang barangay. Doon sa isang railings. Isa lang. Isang railings lang. Yung kabilang railings. Yung may kaaruman na railings, Pamilya Acosta la Songiter. Ayan, yung sa barangay daw, isang piraso. Ayan, Imagine mo yan, yung mahabang lalakaran ng mga bata, ay isang railings lang ang project ng barangay. Pero yung dinonate ng Pamilya Acosta, mahaba. Ang lapod 10 hanggang manad 10. Correct. Okay. May pinatayo na entrance dyan sa may school. Yung entrance school arc na ano ang tawag dyan? Welcome Arc. Welcome Arc. Na nakalagay ang pangalan na Don Jose Acosta na ang pirang ginamit sa pagpapatayo ng naturang Welcome Arc ay galing sa Pamilya Acosta. Ayan, Pamilya Acosta yan. Ang pinanggalingan yan. Don Jose S. Acosta Sr. Ayan, kompleto. Ayan, ito, ipakita mo nga engineer yung mga yung may litrato tayo dyan eh. May litrato ito, dyan. doon sa may litrato, yun ng Welcome Arc, nandun yung logo ng DepEd. DepEd mismo Department of Education. At sa bandang kanan naman, logo po ng Banawang Elementary School. Ayan. Nakalagay pa 1939. 1939. So yung Welcome Arc na yan ay sariling pera ho ng stakeholder na nag-donate. Yan po yung Acosta family. Ngayon, ang tanong nga, bakit kumukulo ang bitukan itong si Kapitana Marit Velasco? Yan. Ayan. Sa Ayan yung Don Jose S. Acosta Sr. Ayan, sa entrance ng yung pinagpuputok ng butche. ni Kapitana Marit.
Oo. O yan naman yung nasa likod nun. Ayan. Banawang Elementary School. Ayan, oo. Na gustong ipatanggal ni Kapitana Marit yung pangalan ng nag-donate. Kaya gumawa ng barangay resolution address sa Sangguniang Bayan at ganoon din ang pamunuan ng Banawang Elementary School. Banawang Elementary Si School. ano pala dyan, si Dr. Edna Cornista, tama? Oo. Ang principal. Principal 4. Oo. Ang Banawang Elementary School. At pakibasa nga ang nilalaman ng barangay resolution, paring Dennis. Oh, Hindi ko sabi niya nandito, Republic of the Philippines, Province of Pangasinan, Municipality of Calasiao, Barangay Banawang. Minutes of decision of the Sangguniang Council of Barangay Banawang, Calasiao, Pangasinan held at the office of the punong barangay ng Banawang on March 2, 2026 at 5 p.m. Present, yung mga present na nandoon. Marieta D. Velasco. Present yung mga yan, punong barangay. Shirley M. Kapinpin. Sangguniang barangay members. Alfredo D. Honrado. Sangguniang barangay members. Robert Cia Jucares, Jerome C. Gonzales, Anchita D. Bintulan, Catherine V. Bones, Dionisio B. Estrada, at ang SK chairperson na si Ruby R. Villacurta. Resolution number 48, series of 2026, resolution requesting requesting the school head of Banawang Elementary School to remove the name of the donor on the school entrance act, sabi niya, and replace it with the official name of the school. Oops, sandali. Dukitan Oo. Para yung takaladsatan. Ayan. Siyempre, okay. Ito pala, itong ginawa nito, siyempre, sino ang nag-ano dyan? Si Kapitan, di ba? Si Kapitan. Kapitan Mangidadaulo, si Kapitan Oo. Bawawaw at the wrong tree. Oo, barking, hindi. Oo. Hindi, barking. Sino bang nagbabark? Siya. Di ba yung bawawaw? Yung aso. Di ba? Oo. Barking at the wrong tree. Bakit sa Sangguniang Bayan mo, bakit sa Sangguniang Bayan ka susulat? Yan. Sumulat ka sa DepEd. Ibangat may kakapitana, tag mo ang gagawa mo siguro. Ayan. Sumulat ka sa DepEd at i-deliver mo mismo, ikaw na mismo. Di man nadlingga yun, di man division office. Yan ang patanggal mo. Lahatin mo na kaya yung pangalan ng gym. Gym kasi napakalaki ng gym pala dyan. Correct. Nakarkuot yun, nakartuot. Kabalig na gym. Correct. Ang pangalan ng gym, ito patanggal mo na rin para sabay-sabay na. Ang pangalan ng gym ay Don Perry Sapiera Acosta. Ayan. Donated by. Ito, Don Perry Sapiera Acosta. Itong si Don Perry Sapiera Acosta ay kapatid ni Don Jose. Ayan. So magkapatid sila. Magkakamag-anak. Actually, clan ang tawag dyan. Dahil iba't ibang pamilya na ng Acosta ang patuloy na nagdo-donate. Ayan, At gumagawa ng kabutihan diyan. So ngayon tinuturuan natin, nile-lecture mo si Kapitana Marit. Ayan. Yan yung gym. Yan yung gym. Naka-flash po sa ano natin yan. Si Perry Sapiera Acosta. Ayan. Yan po yung malaking gym sa loob ng Banawang Elementary School. Ayan. At sa harap nandun ang pangalan ng school. At nandun din yan. Yan. So mamaya po ipapaliwanag po namin lahat ng mga proyekto. So hindi kita napatapos kapaborito. So doon sa susunod na paragraph ng kailang barangay resolution, sabi dito, whereas the people of Barangay Banawang recognizes the importance of the school's identity and visual representation of the community. So yung justification niya, Yun. agla ko no nabirber so ngaran to may ken, may eskwelaan.
At muna nang tanay, ni tanay ka-flash this screen me. Ayan, Pero, Banawang Elementary School. Yan ang Jet kabalag to tang kapitana, muna nang. At Mayroong bang petisyon? dito. Alam mo, paano magpepetisyon yung mga taga-barangay Banawang? Gusto nila. Pangkamaungan tanay. Correct. Yan, evacuation area pa nga yung ginawa nila yun. Correct. Kung may mga kalamidad. Diba? Dyan sa Banawang, may mga part na nababaha dyan. Ginagawa pong evacuation center yung gym. Tapos ngayon, papatanggal mo? Papatanggal mo yung pangalan na nagmagandang loob. At dito, Ano kaya kung yung mga ginawa nitong mga Acosta clan, Acosta family, ay higitan na lang kaya ng pamilya ni Kapitana. kaya nga, okay. Tapos ilagay nyo rin yung apelyido nyo. Okay. Ngayon, di patas. sinasabi pa doon sa susunod na paragraph doon sa Resolution. resolution. Sige. Sabi nga, whereas the school arc located at the school entrance currently is the name of the donor Don Jose S. Acosta Sr. Totoo yan. Totoo naman. Totoo, di ba? Kita nga eh. Ang So, sinasabi sa kanilang resolution, barangay resolution, na nag-donate ang pamilya ni Don Jose Acosta Sr. Taliwas naman sa sinabi na sa interview. Na wala na. Ngayon, wala sabi mo sa resolution mo. Meron. Ngayon, Nung interview mo nakaraang Biyernes, wala. pinapatanda ka, ang gapumot. Sino Kuanta. Wala siguro, repair, kanto. Kaya nga Lumalabas na merong hindi nagsasabi ng totoo dito. Correct. Kung sino man yan, kabayo tay kapitan nyo dito at Banawang, kabayo tay pamilya Acosta, yung manggagaway kamaungan dito na Banawang. Okay, maliban doon sa sinasabing welcome arc, kapaborito Errol, at yung mga gym, Yung gym lang, hindi mga, madami yan. yun yung gym, na pinakita natin. Ano pa yung mga kwan dyan, yung i-donate ng pamilya Ay, Acosta? naku. Napaka. Sige, babanggitin mo yung mga... Banggitin mo, habang binabanggit ko, habulin mo yung sinasabi ko, engineer, para sabay doon sa may, pag-flash ng mga litrato. Okay. Eto. Yung unang-unang nabanggit natin sa entrance, outside railings. O yung fence for safety of the students. Yung railings sa labas, engineer. Yan. Yung railings. Gaano po kahaba yan? Ito, sa mga nanonood po sa Facebook natin, makikita nyo po yung mga sinasabi namin. Actually, I-redeem lates ang pluran gamot mo, kapitan, at baka agaundugad saya bilang kung saya proyekto iken. Pamilya Acosta. Okay. Una yun sunod. LED TV. LED TV. Lahat po ng classroom dyan sa Banawang Elementary School ay binigyan po o nilagyan po ng LED TV. Ayan. Yan. Okay. Lahat po ng classroom may ganyan po TV. Okay. Next, yung renovation of principal's office, nilagyan ng CR at naglagay ng mga gamit sa loob ng opisina. Ayan. Yung merong long table sa loob ng opisina. Long table. Engineer. Yung yan. Long table. Parang yung conference room Yan po yung opisina ng principal's office. Ayan. Nagkaroon po ng magandang kwarto. Siyempre, naman meeting era, faculty. Correct. Komportable. Siyempre, naman CR matira, komportable naman. Okay. Okay, next. Meron po dyan yung tinatawag nilang Bowl of Love. Ito, magandang ipaliwanag. Bowl of Love. Ano nga ibig sabihin? Bowl of Love. Ito po yung feeding program nila na nag-umpisa noong 2016. Kapitana Maret, 2016. Hanggang sa kasalukuyan. Pinapakain po nila Monday to Friday. Monday to Friday, Lunes hanggang Biyernes. Lahat po ng estudyante ng Banawang Elementary School. Imagine, ang gapoy aliwan pinilian no supay malnori si Karimangan andi. Sila po ay pinapakain Lunes hanggang Biyernes lahat ng estudyante.
walang maiiwan kahit isa. Nilagsanan. Hindi gaya yung namimili dyan. Yung bowl of love ay meron pong mga tumutulong na magulang. Ayan. Nagluluto, nagpre-prepare. Pero yung pinambibili galing po sa Acosta family. Nag-provide po ang Acosta family ng kitchen equipment. May isang room doon na kinumpleto po nila yung gamit, pangluto, pangkusina, plato, pinggan, mangko, kutsara, tinidor, lahat. At ang balita natin ay ang Bowl of Love feeding program ng Acosta family ay may pondo pa na hanggang 2028. Ayan, okay. At ngayong taon, 2026 pa lang, pero meron na silang pondo 2028. Mapopondohan na uli hanggang sa mga susunod pa na taon. Okay. So non-stop na po yan. Okay, next. Children's Park with swing, slide, seesaw, and bench. Ayan. Kita mo? Nagkaroon sila ng park. Ng park. Children's Park. Ayan. Sa loob ng eskwelahan. Yan, seesaw yan. Seesaw. Seesaw yan. Meron dyan. May slide. Meron yan. Palaruan po yan. Correct. Bigay po yan ng Acosta family. Next. Water fountain. Yung big water fountain nila dyan. Merong isang structure dyan na malaki. Na halos kalahati yata ng flagpole. Sige, may fountain sila dyan. Fountain. Fountain. Engineer. Plus mo ngayon fountain dyan. Ayan. Flagpole. Yan. Stainless flagpole. Ayan. Yan. May nakasulat po dyan kung sino yung nag-donate. Ayan. Okay. At meron pa po yung yan yung gym. Yan, naibanggit na natin kanina yung Don Perry Sapera Acosta School Gym. At yung Don Jose S. Acosta Senior Welcome Arc. Yan, na-flash kanina. Ito pa. Yung school playground equipment and landscaping. Pati pala yung landscape ng buong eskwelahan. Ayan, napakaganda, no? Sinagot ng pamilya. Abilang nila, kapitana, dakol ni. Yung, hindi mo nakuha yung... solar lights. Yung mga solar lights. Solar lights, ayan. Meron. Solar lights. Ito pa. Libreng tsinelas, payong, kapote, school supplies, at iba pa. Taon-taon. Ayan. Yung merong ano dyan, engineer, yung second floor. Yung second floor ng building, yung fence doon. Yung fence doon sa kwan, may kwan yan, may screen. Ayan, Ayan, yung second floor na yan, meron pong ano yan, fence. May kwan yan, nag-donate dyan. May nag-donate din, Acosta family nila, Acosta Club yan. Ngayon, ito po. Meron pong bagong-bagong waiting shed. Dyan sa may loob ng eskwelahan na may grotto ni Mama Mary. Ayan. Bago po yan. So, talagang itong pamilya Acosta ay sila po nag-donate sa Banawang Elementary School. Dire-diretso. Dire-diretso, hindi lang yung kundi yung mga project na pakikinabangan ng mga estudyante. Ituloy ko lang, tapusin ko na para yung clinic nila dyan. Clinic. Yung clinic ng building, hindi ko na nalitrato pinagawa rin ng Acosta yan. Yung concreting of school grounds. Concreting. Yung school grounds, yung mismong Tama. May kabatuan ditan at sa ground, yung pasimento buo. Ngayon, ito ang maganda. Meron po silang upcoming. Pasensya na. Napalitaan lang namin ito. At yung inupahan ng mga bench yan, bench. Bench, yung mga bata. Donated by Acosta rin yan. Nakatalikod naman yung mga bata. Mga hindi naman kita. Actually, yung ginawa namin na surprise visit kahapon, hindi alam ng mga... Actually, hindi nga natin kilala itong Acosta. Itong si Mr. Lito Acosta. Mr. Lito Acosta. Hindi ho namin kilala yan. Basta nagpunta ho kami at buti na lang welcome ho kami nung mga nandoon, although tanghaling tapat at wala namang gaanong tao. Para malaman ng ating mga kababayan kung sino po yung nagsasabi ng katotohanan dahil sinasabi ni Kapitana Marek Velasco na walang i-donate ang pamilya Acosta. Ngayon, kami na mismo ang pumunta doon sa may area para malaman namin yung buong katotohanan. Yan, tumambad po sa amin nung pagdating namin doon na marami palang mga i-donate ang Acosta family. Okay. So mamaya may upcoming. May upcoming project pa. Ang balita natin kasi, ang nabalitaan natin doon sa mga tao doon sa eskwelahan,
ay tapos na sana ito. Pero nung na-hospital nga itong may bahay Aha. ni itong Mr. Lito Acosta ay naudlot. Yung tuloy daw. pero tutuloy yan. Ito Oo. 2-story building. Ayun. Grabe Two-story building. 2-story building. Oh. Yung ground floor ay gagawin nilang kitchen ng Bowl of Love. Ayan. Isang maayos na kitchen. At yung second floor ay teacher's lounge. Ayan. May Okay. pahingahan po yung mga teacher tuwing tanghali Aha. dahil mahirap ang trabaho ng mga teacher. Alam mo yan. Correct. Aha. Yung magulang nga lang sa bahay, sumasakit na yung ulo sa mga anak. Mas lalo na yung teacher na pangalawang magulang na ang daming anak. Ay, tama. Oo. Di ba? Di ba? Oho. So, alam mo yung gym? Hmm. Yung gym dyan na malaki, yung pinagawa nila, Aha. maglalagay sila ng malaking restroom sa likod. Ayan. Okay. Para naman daw merong, pag may mga player, may mga basketball, yung mga tao, may event, meron silang palikuran. Ayun. So, napakaganda yung ginagawa ng pamilya Acosta Alam mo, sa may barangay Banawang. Ang tawag dyan, stakeholder. Stakeholder. Stakeholder ngayon, ang Oo. sabi ng mga kausap natin, alam nyo, hindi lang basta-basta stakeholder ang pwedeng itawag sa pamilya ng Acosta Oo. Para po silang Adapt a School program. Oo. Imagine, Adapt a School. Correct. Kumbaga, di ba, merong Adapt a Mountain, Adapt a Oo. River, Diyan naman may adapt pa school. Oo. Adapt a School. Correct. So, parang inadapt na nila at ginawa na nilang At minimintin nila at paganda nila yung naturang paralan. Okay, mamaya talakayin din natin yung ibinigay na award ng Department of Education sa Pamilya Acosta na nag-donate dyan sa Banawang Elementary School. Makalipas naman po ng ilang palala. Ang puta-putang irang balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang irang sunata. Dami yung Son, ang puta-putang irang impormasyon. Aya, sa #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. Red Horse Beer Inuman Whistle. Walang OTP sa pag-overthink. Relax lang. Tama! Red Horse Beer. Sarap. Sulit. Red Horse Extra Strong. The #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Bawat patak, masarap. Suabe, kaya sulit ang inuman. Kasanggamo sa relax sarap. Red Horse Beer. Drink responsibly. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Aba, ay magpa-advertise ka na! Dito sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Tagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or
0956-168-4908. O bueno mga kapaborito, magpa-advertise na! Popular sa balita! Taluran ka tao, naaktuan yaman na susugal, inaristo. Maginawa miya duga sa trabaho, tan talagan na iya at malet, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika! Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number one pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag na Saray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlog, Paborito. Bunuan Bukid, Paborito. Bunuan Geset, Paborito. Kamay, Paborito. Karae, Paborito. Tanjad Karanglaan, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Umangon na, samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan ka po sa Pangasinan. Dennis Muarez, Errol Jurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa number one pop music station. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Oras alas 7:02 ng umaga. Sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan, Maabig Kabuasan Pangasinan, ang inyo pong nakakasama sa umagang ito, Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Macterio Lengcor, Ate Magti Pangasinan, Dennis Muharis, at kasama din natin dyan sa may technical control si Engineer Nixon Dakal. Good morning nga pala sa mga masugid nating mga taga-subaybay. Si Merlita Abilia, hello po, sabi niya. Hello din. Hello. Si Magina Corda, morning mga idol, sabi niya. Si Jose Bourbon Nonat, si Jose, Mang Jose. Agad si Paing Palos ng Barangay Kalawagan, Lawak, Pangasinan. Mario Caberto, ayan, magandang umaga. Si Maribek Rivera Balason, magandang umaga. Mayra Meritin Lapid, magandang umaga. Si Helen Dasig de la Cruz, magandang umaga. At ganun din, sino pa yung mga nandito? Nag-lock yung aking cellphone. Yung mga iba, mamaya babasahin ko dahil medyo nag-lag itong cellphone ko. Okay, Hindi, yung mga text dito puro banawang eh. Banaw. Oo nga mamaya basahin natin yan. Banawang. Oo. Tuloy natin yung kasi, yung naudlot. kasi yung ginagawa na yung pagtulong ng Pamilya Acosta, isang ginhawa, isang malaking ginhawa ng Barangay Banawang Elementary School, yung kusang loob na pagtulong ng stakeholder o kaya yung private individual dyan sa may Barangay Banawang, di ba? Kaya't yung mga mga mag-aaral, mga batang mag-aaral at saka mga
guro ay talagang malaking ginhawa nila dahil nagkaroon sila ng isang stakeholder o kaya yung individual na yung mga pamilya Acosta na nagdo-donate sa Donate at patuloy na sumusuporta. ayan. Di ba? Ang donasyon ng pamilya Acosta sa Banaong Elementary School ay hindi lamang material na bagay na tulong. Ito ay nagpapakita ng malasakit at ang edukasyon ay responsibilidad ng lahat. Hindi lamang ang DepEd. Nakakataba ng puso, no? Na makita ang mga tahimik na pamilya Acosta na nag-aabot ng tulong para sa beautification, pagpapaganda ng pasilidad at yung mga ibang programa. Tumutulong sila. At ang kanilang pagkakawang gawa ay nagsisilbing tulay upang ang mga mag-aaral ay makasabay sa makabagong panahon. Ayan. Kaya binigyan pugay ng Department of Education Pangasinan na 1 si Mr. Lito G. Acosta. Pakiplas nga, engineer, yung plaki. Yung plaki na dalawa. Yung recognition na ibinigay ng kagawaran ng Departamento ng Edukasyon. Sabi dyan, Department of Education Regional Office 1 School Division Office Pangasinan, Lingayen, Pangasinan. This plaque of recognition as a notable stakeholder top 6 is awarded to Lito G. Acosta, Calasiao 1 District. Okay, in a grateful recognition of his significant and selfless share as stakeholder of the school community, they're hereby contributing to the utmost development and welfare of the learners, school personnel, and stakeholder. Given at the SDO 1 Pangasinan on November 21, 2024 during the local stakeholders Convergence 2024 CUM Parents Teachers Forum. Signed, Fatima R. Buado, CISO 5 School Division Superintendent. So, yung binasa mong award, ay paliwanag lang ng konti. Out of humigit kumulang 300 na eskwelahan po sa buong rehiyon, ay nakakuha po ang Banawang Elementary School. Top 6. Number 6. Ayan, Imagine, out of 300 plus, ay top 6 po dahil po sa Pamilya Acosta. Ayan. Ito po yung notable stakeholder. Ayan, ang nabalitaan natin nung medyo nag-research tayo, yung number 1, ito number 1 nagpagawa ng Farm to Market Road school. So, number 1. Grabe. Diba? So, yun yung number 1. Imagine mo na lang yung nagawa nito. Ito pang-6. At nabanggit natin yung mga na-donate dyan sa eskwelahan. Yet, number 6. At ito nga ay kilala. Isang karangalan din ng taga-Barangay Banawang at the whole town of Calasiao na may mga ganitong stakeholder na nagdo-donate at bigyan ng parangal, pagkilala ng Department of Education. Kaya po, nakakuha po ng top 6 out of 300. Itong Lito G. Acosta. Ayan. Calasiao 1 District. Kaya nga nire-recognize itong mga ganitong tao in their private capacity ay tumutulong sila dahil nga ino-honor ng DepEd yung kanilang mga tulong. Correct. Diba kaya nga may plaque of recognition appreciation Tapos yung isang opisyal ng barangay, gabay ito ni Parkal, may ngaranto may yan. May ngaranto may nang-donate. Kaya nga Diba? So, gusto niyang ipatanggal
gumawa ng resolution, pinasa doon sa Sangguniang Bayan. Gumawa rin siya ng kanyang magandang programa o proyekto na makakatulong sa mga dyan sa may elementary school ng Banawang. Gumagawa na nga ng tama. Aba, sila pa yung pinapalabas na masama. Kaya nga, yun na. Diba? So maliban doon sa plaque of recognition pa sa itong kay Mr. and Mrs. Lito and Minda Acosta. In full recognition and appreciation for their untiring support. Untiring support. Ayan. To Banawang Elementary School. Tingnan mo. Kaya ito po So, ay kailan nagagawad po ng mga school ng DepEd sa kanilang pamilya. Tapos ibagayo hanggang po agawaan. Ito hindi namin kilala personal itong mga Acosta. Pero kami po nagsagawa ng nung kami po ay nagpunta mismo diyan sa mismong barangay, diyan sa may lugar. Kami po ay nagulat dahil ang inaasahan lang namin na puntahan sana itong Don Jose S. Acosta Sr. Welcome Arc. Yun pala nang pagpasok namin doon sa may doon sa may eskwelahan, ang dami palang dinunit ang pamilya Acosta. Kahit saan ka pala tumingin. Diyan sa may Banawang Elementary School, kaliwa, kanan, pumunta ka ron sa banda roon, meron at merong Acosta na proyekto. Correct. Ang piano nasisinit-nit sa mata ng kapitana sa Ramanya project. Dapat nga masaya pa siya. Dapat nga ang Barangay Banawang magbigay din ng recognition, appreciation sa pamilya Acosta sa ginagawa ng pamilya doon sa may Banawang Elementary School. Naduduling mat si kapitana. Kanya ni Bagaton ang gapoy project. Baka pag dumadaan si kapitana dyan sa Banawang Elementary School, nakapikit. Oo, nakapikit. Hindi niya nakikita. Pero sikat yung mamamanihod sa aming lugar ng Tumbalo, talaga nakalidom. Hindi, tas siyempre straight sa panuganin ko. Ang lilinaw kawigi kawanan. Kumbaga, alam mo yung kabayo na may tapauho. Yung merong may takip sa gilid. Hindi tumitingin sa kalawat kanan, straight lang. Pinatabi ilam-lamot de kabayo, bawawaw. Andito kasi barking at the wrong tree. Sabi mo kasi namamaniho straight. Barking at the wrong tree. Kaya nga gumawa ng barangay resolution. Hindi naman yung pa siguro yung mga ibang kagawad dyan. Kaya nga dyan sa kagustuhan itong barangay official na yan. Ang tutan, ito rin dyan DepEd, alinabitan ng Sangguniang Bayan, wala akong karapatan ang LGU. So, mga barangay na pakialaman kung ano man ang nangyayari dyan sa loob ng paaralan. So, maliwanag na mayroong malaking tulong ang pamilya Acosta sa Banawang Elementary School. Kaya, binigyan ng parangal na galing po sa Department of Education. Yun po. Nagpapatunay lamang po na talagang resibo. Yung mga nakita natin. Ang mga pribadong donasyon na ito ay nagpapatunay na kapag nagkaisa ang sektor ng pribado at ng gobyerno, mas mabilis na matutugunan ang pangangailangan ng mga bata at mga guro. Diba? Kasama na rin ang mga magulang. So, kailangan natin bigyan pugay ang mga ganitong kultura ng bayanihan na ginagawa ng pamilya Acosta, kapaborito Errol. Dahil sa kanila, napaganda yung Banawang Elementary School. Ano ba ang gusto ni itong si Mr. Lito Acosta? Siyempre, para sa ganun, yung mga mag-aaral ay komportable at maging ang mga guro ay komportable dyan sa Banawang Elementary School. Kaya sila ay tumutulong dyan sa naturang paralan. Actually, in their private capacity, at sila po yung naghahagilap pa ng pundo mula sa kanilang angkan na ibibigay, i-donate dyan sa Banawang Elementary School. Napakaganda po. Nakakataba ng puso yan. Para, bakit hindi ma-appreciate nitong si Kapitana Marit Velasco?
Kontrante. Oo. Yeah. Ito, lecture na lecture. Gusto mo lecture na? Sige, lecture na. Ang sa Department of Education, o DepEd, ang stakeholder ay mayroong Memorandum of Agreement. Ay isang formal na kasunduan sa pagitan ng paaralan at ng isang stakeholder. Correct, ayan. Ang stakeholder na katulad ni Lito Acosta at ng kanyang pamilya, ang Acosta clan. So, merong merong scope of agreement, merong mga parties involved. Ano ba ang purpose? Ano ang scope of agreement, roles and responsibilities ng stakeholder? At eto na. Sige. Yung kanilang mga proyekto. Sa DepEd, ang mga stakeholders ay maaaring pumasok sa MOA sa paaralan at tumulong sa iba't ibang proyekto tulad ng infrastructure projects. Infrastructure projects. Pagpapatayo ng, example, classroom, renovation, opisina, yung principal's office, perimeter fence, nakasulat dito. Yung school, ito mo, school gate. So ito yung kini-question, school gate na merong welcome arch. Ayan. Yung clinic nabanggit din. Yung building doon, pinatayo rin nila. Comfort room. Ito, school facilities and equipment. Kasama po dyan, donation. TV para sa classroom. Correct. Ito mo, kasama dito. Feeding program. Yun yung kuha ngayon. Yung feeding program po nila, 2016 pa nag-umpisa. 2016 hanggang sa kasalukuyang taon. Monday to Friday. Ang gapoy nilabi, ang gapoy nilagsanan, ang gapoy pinili. Amin na estudyante grade 1 to grade 6. Kalagan na binibigyan. Kasama rin dyan yung mga healthy and safety programs na ibinibigay ng Acosta. Meron ding environmental projects. Ayan. Kita mo. Meron din silang student support program. May nakipagkwento pala sa atin kahapon na magulang. Na alam mo ba na tuwing birthday pala, tuwing may magbe-birthday sa Acosta family, pakanan day jabi. Yung buong eskwelahan. Tingnan mo yan. Imagine, lahat ng estudyante makakatanggap ng, banggitin na natin, hindi naman kino-commercialize, pero ang sabi ng magulang na kausap natin, nakakatikim sila ng napakasarap na galing sa isang fast food. Ayan. Paano pag birthday nung itong si Mang Lito, itong Mr. Lito, meron. Pag birthday naman nung asawa, meron din. O pag birthday nung pinsa, basta lahat sila. Talagang yung mga bata at mga magulang ay masaya sila. Dahil nga may mga ganyan na stakeholder o kaya yung mga tumutulong na mga private individual sa publikong paaralan. Ito pa, another lecture. Sa mga proyekto ng paaralan, sa ilalim ng DepEd, maaaring ilagay ang pangalan ng donor o stakeholder. Sa DepEd, ano ito DepEd, memorandum o agreement o something like that. Basta galing po sa DepEd ito. Okay. Pangalan ng donor o stakeholder sa project, may marker, signage, at iba pa. Okay, so nandyan yung mga kasi dapat na gawin ng mga stakeholder na gustong tumulong sa pampublikong paaralan. Ang tanong, ano naman kaya ang naitulong nitong si Kapitana Marit Velasco? Konta? Yun ang tanong Kaya't dyan sa Barangay Banawang, sa Kalasyaw, Pangasinan, ay kabilat kanan ang usap-usapan dyan. At nagtatanong, bakit kumukulo yung bituka nitong si Kapitana Marit? At pilit pa niyang yung nagsisinungaling. Sinasabi niya na walang dinunit ang pamilya Acosta sa naturang paaralan. Samantalang pagpasok mo sa Banawang Elementary School, tatambal na sa inyo yung mga ginawa ng pamilya Acosta.
Ngayon, sinong kung ngayon, nagsisinungaling dyan, Kapitana? Isa kang public official, isa kang binoto ng taong bayan dyan sa Balawang, dapat sana magbigay ka ng napakagandang ihim ko sa iyong barangay na hindi yung ikaw yung namumuno sa kasinungalingan. Yung ano tawag doon? Barangay resolution ba? Oo. Yung barangay resolution mo, ibabangan ni Kala. Hinihintay ka sa lipid. Sa DepEd kayo pumunta, hindi sa Sangguniang Bayan. Hinihintay kayo doon para sa ganun. Ipakita sa inyo yung mga mukhang may nag-aantay at may nag-aantay doon na na paliwanag. Okay, agyo magabaya mo yung unla. Kaya nga. Tamatin tinuno siya nga rin na eskwelahan dito na welcome ay kakakarga mo, taga mo sinalatan may elementary school. Tapos sasabihin mo walang unit ng pamilya Acosta. Walang unit, naksawa na klantin ng ngayon yung mga nasagap lang natin doon yung wala pa yung sa mismong Acosta family. Acosta Clan na magpaliwanag kung ano-ano yung mga nagawa. Ngayon, yung ginawa ni Kapitana Marit Velasco na puro kasinungalingan, hindi naman sinungaling. Labag sa hindi niya alam. Baka hindi niya nakita, hindi pupunta doon. Baka hindi niya alam na may mga project yung Acosta Clan. Nandun, sinabi niyang wala. Nandun na mga pangalan na mga nag-donate sa loob ng Banaw Elementary School. May nabasa ka kanina noon doon sa may resolution na pinagawa ng Acosta. Tingnan mo. Mangga po. Nangalaw ka lang mo. Tingnan mo. May resolution. Diyan pa lang Papakalyumay yung paggawa na Acosta. May interview hangga po gawa na Acosta. Yun nga. Sino nagsasabi ng katotohanan dyan? Kapitana Marit Velasco. Magpaliwanag ka rito. At tanongin na namin, dalawa yung katanungan na lang namin sa iyo. Di ba? Pangatlo, tatlong question lang ang tanongin namin sa iyo. Dahil ikaw yung punong barangay. Kaya, ganito na lang. Para invite nyo rin kami kung sakali. Sana may mag-initiate diyan na magkaroon ng forum yung principal, yung mga PTA, magulang, isama yung etong si Mr. Lito Acosta, isama ang barangay council. Ayan. Doon sa mismo para makita natin. Doon sa magyaya kayo ng mga DepEd officials, yung magpapaliwanag. Magyaring kayo ng mga media na ayaw niyo Kapitana magpupunta doon? Ayaw niya pumunta ron sa loob. Abay, bakit? Kasi nasisilaw sa mga project na ginawa ng mga Acosta paano malilinaw yung project yung issue? Malamang pag pupunta doon lumalabo yung kanyang mata. Dahil nakikita niya yung mga project ng Acosta. Wala naman sanang naman kayong magbulag-bulagan. Ayan. Sa mga magagandang nangyayari dyan sa eskwelahan. Kaya binibigyan din namin ng pagkakataon itong si Kapitana Marit Velasco na magbigay ng kanyang paliwanag dito sa ating himpilan. Kung ano man yung mga nakita namin dyan, tumambad sa amin ng mga proyekto na ginawa ng pamilya Acosta. At saka yung sinasabi niya, babalansin natin yan. Ayan. Abangan nyo sa mga susunod na araw. Ayan. Bukas. Pwede. Alam nyo, meron ng may bagong update. Ito. Magsalita uli itong si Kapitan at magpa-interview uli. Mas maganda. At sabihin niya uli na yung dalawang media ay matilaraman. Pinakita na namin sa aming ang sinabi ni Kapitana, walang nagawa ang Acosta. Pinakita ho namin yung mga litrato. Ayan, yung mga nakita namin doon at nandun yung mga pangalan ng mga donors. Kung ganyan ang sasabihin ni Kapitana, siyempre, i-challenge natin na pumunta doon sa loob ng eskwelahan. Samahan natin. Samahan natin. Sama natin si si principal. Ngayon ang gagawin na lang, Madam Principal. Pag nabalitaan nyo, napupunta dyan si Kapitana, magbahanda kayo ng banda.
Ah, para salubungin. bakit? Tan. Hindi nakikita ang mga proyekto. Para welcome na welcome. Barangay niya balit. Ha? Barangay niya. Aktonte nagagawad barangay to. Sige, 0981-6647. Barangay Hall, pinatayo sa ibabaw ng Banawang, Ukrit. Sabi niya, Banawang. Sandali, yung pinag-uusapan natin dito. Hindi, Ito siguro. ng isang Hindi, siguro ito nakikinig ito. 0981-6647. Barangay Hall. siguro ang ibig sabihin Pinatayo niya, sa ibabaw ng Banawang. siguro ang ibig sabihin niya, kapitana, ag mo pibabali ante deped. Sa pibabali ate barangay hall mo, ya illegal. Kaya nga, siguro. 0934-2780, mahilig si Kapitana sa illegal. Tulad ng ito. Ayan, Huwag nga kayong ganyan. Huwag kayong ganyan. Kaya ganyan magsalita. Hindi natin pababayaan na may mga illegal na pinag-uusapan dito at may mga involved na Magandang kwento. 0967-4430. Tanong nyo kay Kapitana kung ano ang naipatayo niya na istruktura sa loob ng paralan na galing sa kanyang sariling bulsa. Yeah. Tanong, Kapitana. Sagot mo. Ayan. 0981-3684. Bakit naman galit si Kapitana sa mga nagbibigay ng donasyon? Instead na magalit, tumulong na lang sana. Ayan. May barangay aga-aga na kaladnono ko barangay resolution. Talagang nag-effort pa no? Nag-effort. Itong si Kapitan na gumawa ng resolution na dapat sa DepEd mo binigay. Ayan. 0917-5072 kung saan para lapit ang BSKA doon. Kung saan papalapit? Election. Ang BSKA doon gagalaw ang mga barangay council ng Banawang, Kalasyaw. Ang pampublikong paralan ay pinakikialaman. Pero hindi niya alam na sakop yan ng DepEd. Mind your own business. Kapitana, sabi niya. Bawa darong trila lang mind your own business kung dala mo. Tulararaya. Sige. Tingnan mo, Kapitana, yung mga reaction medyo galit yung mga taga Barangay Banawang sa'yo. Tapos mambibila niya na mamapas no, kirarami alumni. What? Bakit sila gagalit? Man magagalit yung mga alumni dahil papalakpak pa sila dahil may tumutulong. Paano nang nararate babagay yung mamapas no? Ayan Sige. Good morning, dyan sa may Cosinok sa Barangay Malanay, Santa Barbara, Pangasinan. Sa 888 Infinity Construction and Supply, Malanay, Santa Barbara. At ganun din. Si Caramel de la Cruz, kumusta ka na dyan, bro? Good morning. Good morning. At si Madam Geraldine Muñoz de la Cruz, kumusta na po? Si Junar M. Lapore, dyan sa may Anolid, Mahaldan, magandang umaga. At siyempre, mag-exercise muna tayo. Pwede ba? Sige. Saan yun? Okay, ticket Mag-exercise tayo tuwing Magandang umaga kay Mayor Patrick Agustin Karamat ng Kalasyaw. Si Councilor Kyle Arthur Valdez Gaspar. Good morning. Ay, siya pala natupat ang daman ay Kapitana na supatay kaya na may Chairman na education kontakan bagaminatan Kapitana lecture again. Si Councilor Kyle Gaspar. Ang paano tunutanta si Chairman di barangay ito? Imposible si Councilor Elias. Hi, good morning. Si Councilor Manny Datwin. Ayan, good morning. Good morning din kay Councilor Joe Norris ko. Si Councilor Mike Sis. Ayan. Good morning din kay former Liga President Carlito Dion at si Long Hair Joel Calvo. Hey. Kapitan Art Gaspar.
Si Madam Marme at Boss Carlo, magandang umaga. Gawin din kay Sergeant Esteves at Madam Jubeta Apiado Esteves, magandang umaga. Si Arturo Eustaquio ng LGU Kalasyaw, magandang umaga sa inyo. Good morning. Si former Councilor Gerald Espesyal. Si MDR Eda Villacurta ng Kalasyaw, magandang umaga sa inyo. At sa lahat ng mga nanonood at nakikinig sa kailang mga tahanan, magandang umaga po sa inyong lahat. At kayo po ay lubos na nagpapasalamat sa inyong walang sawang pagsubaybay. Thank you. Dito sa aming himpilan. Wala na po tayong oras sa ating palatuntunan. Ngayon po ay Wala na buwas. pansamantalang namamaalam sa himpapawid. Ang inyo pong nakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Horado. Macterio Lingkor, Ate Magti Pangasinan, Dennis Muharis. Kasama din natin dyan sa may technical control. At walang personalan, issue lang. Ayan. Si Engineer Nixon Dakal, ang tabayanan, ang susunod na palatuntunan ni kapaborito RJ Jimenez sa programang OB. Yung ngayon bumaloy, going sa mapanda. RJ Jimenez. Dito lang sa DWG 88.1 FM, Radyo Pangasinan, paborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito.